Hello guys, ako ngayon ang mekaniko ngayon kasi wala akong mekaniko. So, try ko ngayon magpalit ng battery ng sasakyan ko kasi wala na siyang battery eh. Dead ball na siya. Ngayon guys, magtatanggal ako ng battery at ako'y bibili ngayon ng battery ng sasakyan ko. Oh my God. Pupunta tayo ngayon sa shop at bibili ng battery, tapos ako rin ang magkakabit ng battery. Diba? Hindi natin kailangan ng mata na po. Pupunta tayo ngayon sa shop at mamimili ngayon ng battery. Kukunin ko ngayon ito kasi mahirap maghanap ng battery pag hindi ko tinanggal. Grabe talaga, oy. Grabe talaga, oy. Oh. So ngayon, punta tayo ngayon sa bilihan ng piyesa. Wala na ngayon, empty.